Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me, DJ Raketera, ang basa princess ng Love Radio, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang literal na challenge na we don't judge, we'll listen. At meron na po tayong caller sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. So, magandang gabi po. Anong pangalan? James po, 38. Diretsahan na sumagot agad-agad Sinabi mo na agad yung edad mo Di pa tinatanong Parang halatang-halatang nakikinig ng programa James, 38 years old. Sang lupalop ka naman galing, James? Quezon City po. Quezon City. Okay, James, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. James, 38 years old from Quezon City. Ano ang top secret mo? May katrabaho po ako as driver. So, bali, sumama ako sa kanila sa probinsya. Ako yung pinagmaneho niya na isang sasakyan para sa service ng family niya. So, doon namit ko yung ibang family niya kasama yung wife niya. So, that time nagkaroon kami ng mga bonding with family niya. So, nakilala ko pang madalas na lagi ko nakakausap is yung wife niya. Dahil familiar na kasi yung wife niya. Si FB friend ko rin naman. So, yun. To make the story short, nagkaroon sila ng problem nung friend ko. Uy, medyo weak internet connection. Nag-reconnect ka, James! James! Okay po, nawawala yata. Oo, nawala ka kanina. Okay. Sayang, ang dami ko na sinabi. Kaya nga, balikan mo yung 15 seconds na yun na nawala. 15 seconds lang ang OA ko doon. Pero ito yung nakuha namin, na pick up namin dun sa previously na sinabi mo na narinig namin, ha? Okay, so etong si friend mo, pinag-servicean mo yung pamilya niya. Naging close mo ang kanyang asawang babae. Ngayon, nagkaproblema silang dalawang mag-asawa. Okay, so ano nang nangyari pagkatapos nung nagkaproblema silang mag-asawa? Sa akin po siya naghihingi ng mga advices tungkol dun sa pangyayari sa kanila. So, ang advice ko naman sa kanya is, yun lang, may tutulong ko lang sa kanya, kausapin. Kasi nga daw po may feeling, may ibang babae, yung friend ko. So, nagtatanong siya sa akin kung may nakikita raw ba ako na lalaman tungkol dun sa asawa niya. So, sabi ko naman, wala. So, ang sabi ko sa kanya, ganyan, mag-usap kami, tapos sasabihin ko sa kanya kung ano yung tinatanong mo kasi baka hindi mo lang kaya sabihin sa kanya ng diretso. So para lang makatulong. So tumagal yung mga conversations namin, siguro almost a month. Tapos nagkaroon ng time na nagkaroon din ako ng service malapit doon sa lugar nila. So pagkatapos, nag-stay ako doon for 3 days. Tapos habang nabanggit ko doon sa girl na nandito ako sa lugar na to. So nung nasabi ko yung lugar, bigla siya nag-message sa akin siguro after nung nasabi ko kinabukasan. Sabi niya sa akin, nandito lang ako. Sabi niya gano'n. Nakita kayo? Kasi that time nakainom na ako. So siyempre solo ako dahil nag-service lang din naman ako doon. Dahil 2 days ako maghihintay para lang dun sa service. Sino na kaya ang naservisan mo?
Ha? Hello, James. Nawala na naman ang linya mo. James, ang dami mo nang sinasabi na hindi namin naririnig. Naglalakad ka ba? Moving ka ba? Pinatabi kita kanina. Ha? Hello, James. Yes. Alam mo, nawala ka. Mga 1 day and 30 minutes yun. James, Saan po ako natigil? sinabi nung babae na nasa area lang din siya. Oh. So, ang Opo. tanong ko sa iyo, nagkita ba kayo nung asawa ng kaibigan mo? Opo, pinuntahan niya po ako kung saan po ako nag-i-stay. Tapos nakainom ka nun, tama ba? Opo. Nag-time na yun, medyo nakainom na ako kasi wala naman akong ginagawa. Sino kasama mo doon sa nakainom na siya. sa lugar na pinag-i-stayan mo? Opo, doon mismo sa mismong, actually hotel siya. Pero sino yung kasama mo doon sa lugar na yon? Ako lang po kasi yung pasahero ko po, nasa doon po sila sa bahay. Nandun lang ako malapit doon sa bahay nung pinag-servicean ko. So hotel siya. Libre nila pati yung stay mo? Opo, kasi maghihintay ako ron ng 2 days. So ang nangyari yun, pinuntahan niya ako doon. Tapos habang nagiinom ako, nakiinom na rin siya. Tapos nung medyo nakainom na siya, parang naging wild yung dating niya sa akin. Nakainom na rin ako that time. So hindi ko alam kung bakit umabot kami doon sa ganong time na hinayaan ko siya makapasok doon sa room. So kasi friend ko yung asawa niya. As hanggang parang ina-arouse na ako. Pero siyempre lasing na ako bilang lalaki. Alam niyo naman. Bilang lalaki, pag nakainom, alak talaga ang may kasalanan. Sinisisi natin ang alak, 'di ba? Kasi kapag nagkaroon ng alak ang sistema natin, para tayong sinasapian, tama ba, James? Hindi na natin naririnig si James eh. James, ilang segundo ka na namang nawala. Nasaan ka ba? Nasa bundok ka ba ng Quezon City? Wala po, nandito lang po ako sa may Quezon City, malapit po sa Sandigan. Okay, sige Uy James, nagbanggit ka pa ng lugar mo. Specific na lugar, baka may makakita sa'yo dyan ha. Hanapin niyo po dyan sa may Sandigan banda yung naka-cellphone. Tapos may kinakausap. Pag naririnig niyo po na parang ako yung kausap, alam niyo na siya si James. Okay, antayin lang muna natin si James no, na makapag-reconnect ka. James, kuha ka muna ng pwesto na okay. Babalikan ka namin. So, bibitinin muna namin kayo, Kabisyo. Siguro magantay muna tayo ng mga ilang segundo. Kaya, Kabisyo, kapit ka lang dyan at alamin natin kung ano na ang susunod na mangyayari kay James at sa misis ng kanyang kaibigan at ng kanyang kaibigan. Magkakabistuhan ba? Magkakaalaman ba? Magtutuloy-tuloy ba ang kaganapan ni James at ng asawa ng kanyang kaibigan? Malalaman natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang Basa Princess, DJ Rakitera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Show some